Kain na po. Pang ilan mo na yan? Kumaingay, pantakso ko na po. Pang-apat na niya to. Maubos natin, anak natin, no? Mauubos ah. A few moments later. May pang isa, ako yung lalayas na. Ako nakalima na ako eh. Masirati yan. Masirati yan. Sausaw ko ng maganda. Parang masarap yung ilalim eh. Dati nalaglagin laman. Sarap. Okay, kayo naman. Bye-bye. Teka, wait lang. I'm out. Iniwan ako mag-isa. Hindi pa sponsored yan. Paano pa kaya pag sponsored? Kaya anak, tayo naman dalawa. Ay ko. Tama. Daddy, balik. Hello. Pwede sumapi. Kakamayin ko na para madali. Matagal eh. Diyan muna kayo, kuha ko ng coke. Ba't pala dito? Kayo, ma. Ayaw mo? Bye-bye. What is up guys, it's Mary Chris at your service, back again with another video. At sa video na ito, ayan, magmumukbang na naman tayo. Dahil umabot tayo ng 500 subscribers, actually lumampas pa nga, magkakaroon tayo ng worth 500 pesos kimbap mukbang. 500 pesos worth of kimbap mukbang. Basta yun, worth 500 pesos na tuna kimbap galing sa ating classmate. Wow, feeling binigay. Actually hindi, binili ko lang ulit siya. Paano ko ba sisimulan? So, actually guys, tapos na. Tapos na talaga, ubos na. Actually, kapag mukbang na ako, tapos na. So, huwag na nating patagalin pa, ilabas na natin yung kimbap. Okay, so, ito na lang. Ito na yung natira guys. Ito na yung mumukbangin natin. Wala palang flesh. Tamaanghang. Yung loob na guys. Sabi ko before, ayusin ko na yung mga mukbang ko. Pero expected kasi namin na darating to mga alauna.
Tapos, dumating siya mga alas 4 na. So, yung mga tao dito, mga gutom na. Tapos pagdating, takam na. Kaya, hindi ko na naayos yung umpisa ng video. Kaya, yun. Kumain agad kami. Hindi na nga ako nakapag-intro eh. Yung intro ko, i-film ko na lang siya mamaya pagkakain ko. Actually guys, bago ko pa i-on yung camera, nabawasan na talaga to. Mga 4 or 5 na yung nabawas. Iba-iba yung brightness. So, kaya ako talaga ginawa tong video na to para parang gumilim, no? Nawawarak siya. Ayun. Nga pala guys, yung Dear Kumare, baka hindi na siya. Baka wala ng Dear Kumare next year. Yun naman eh, para lang naman yun sa inyo. Kung may problema kayo, di ba? Eh, mukha namang masasaya na ang buhay nyo. Di ba? Wala namang masyado may problema sa inyo. Eh, goods yun kung ganun, di ba? Siyempre gusto ko, okay kayo. Aww. So, yun. Pero ano pa din naman yung Dear Kumare, pwede pa rin kayo mag-send ng form anytime. Ang kaibahan lang, hindi ko na siya ipopromote, di ba? Nagawa ko ng separate video ng Dear Kumare Special something kung saan ini-invite ko kayo na mag-send ng video. So, sa mga susunod pang taon, hindi ko nagagawin yon. Pero, andun pa din yung form, pwede pa rin kayong mag-send. Ha? Hello. Paano makakain ito? Yun. Dinanggan na. Yeah. Parang busog na ako. La, uupo nyo nga lang ulit. Ayoko na, busog na ako. Ooh. Yung ham pala yung maanghang. Yung nga ba sinasabi ko kanina? Dapat pala meron tayo nakalagay 500 subs. Ayun, basta sobrang thankful ako sa mga taong unang nagtiwala sa akin. Yung mga unang naniwala sa akin. Wow, feeling ang layo na nung narating. 500 lang naman. Malay mo, mag 500k tayo. Parang ayoko nung kainin. Siya na lang siya. Tapusin na nga na lang tayo.
Happy 500 subs, guys. 500 plus. So that is it for this video, guys. Sana nag-enjoy kayo. Wala masyadong ganap. Kumain lang tayo. Tinakaw ko lang kayo ulit. Gusto niyo umorder ng kimbap kay Faye, lalagay ko yung link ng page siya sa baba. Nagde-deliver siya around mga Tansa, Naik, Baylen, ganun. Basta PM nyo na lang siya kung saan yung location nyo. Pero dito lang sa Cavite, guys, ha. Hindi siya nag-aano ng mga Laguna. Laguna. Yun, maraming salamat ulit sa 500 subs. Gawin ko yung best ko para hindi masayang yung pag-subscribe nyo sa akin. Sana makagawa pa ako ng mga contents na mag-e-enjoy kayo, na makakatulong sa inyo. Makakatulong sa inyo. Basta yun, sama-sama ulit tayo sa panibagong taon. Inshallah. Nga pala guys, kung hindi nyo alam, 2020 yung year na sinabi ko sa sarili kong kakaririn ko yung pag-vlog. And, ayun, year 2 natin ngayon. Ito yung ikalawang taon natin guys. So, sama-sama ulit tayo. Sama-sama tayo at that is it for this video, guys. Sana nag-enjoy kayo and I hope to see you again on our next video. Annyeong!